I didn't see you bring Michael kanina sa school. Ang nakita ko lang, yung daddy ni Michael. Nakita ko rin yung sister mo. She's also pretty, ha? Subukan mong gawin ulit sa akin yun. Malalaman na buong Dragon Empire totoo. Kahit kailan walang karapatan ng mga tao katulad mong marumi, makasalanan at kabit! Ngayong sigurado na ako na anak ko siya. Tuloy ko na yung legal actions ko against Dana. Baka sakaling matulungan ko si Gia sa pinaglalaban niya bilang anak. Selfish. Ang dami ko nang tiniis dahil ako ang nagkamali. Pero sa puntong ito, babawiin ko ang anak ko. Ingat ka sa mga kinikilos mo. Kailangan wala kang bahid na kasalanan just in case na magdemanda yung babaeng niya. This is to request strict confidentiality regarding what transpired. I hope that you will respect our privacy. Privacy. Hashtag ikalat ng baho. I'm gonna show you something, pero promise me you won't freak out. Oh my God! Ang laki ng damage na ginawa ni Dana. Nireport mo ba ito sa police? Ma'am, hindi pa. Hindi muna. Bakit hindi? Dana might think she can get away with doing bad things, and that's not right. Yeah, I know, Ma'am. Pero actually, yan ang kailangan ko para sa laban ko. Yung ma-record si Dana sa mga masasama niyang ginagawa. Look, Dana is just full of herself. Gusto niyang manakit, manira, maghigante. And she doesn't know she's digging up her own grave. Hello? Hello? Dana, nag-message sa akin si Michael. Masakit na ulo niya na untog. Ano nangyari? Hello, Dana? What are you doing? Ha? Parinig ka ng papa mo. Kasi Michael nakakabuisit eh. Bakit anong ginawa? Tingnan mo. Nagsusumbong. Sumbong na. Iba na daw yung pagtrato ko sa kanya. Akala mo naman hindi natin ilalagyan dito. Oh. Ang sagot pa pala, ha? Ang annoying. Really? David, you're here again! Nananadya ka ata, no? Inagangan ko nga punta ko dito para makita si Michael. So kasalanan ko pa ngayon na late ka? Ha? Ano nangyari sa kanya? Nag-message siya sa akin, sabi niya may bukol daw siya. What do you expect? Bata pa yon, malikot. You know what, David? Next time, huwag ka na mag-abalang pumunta pa. Kasi sinabi ko na kay Michael na huwag na siyang mag-expect na pupunta ka kasi iniwan mo na kami dahil may iba ka na. Ay, Mr. Chow, mabuti naabutan ko kayo. Tinatawagan ko ho si Mrs. Chow pero nakapatay yata ang phone niya. Eh, nasaan ho si Michael? Eh, yun nga ho, umiiyak. Masakit daw ang ulo. Abay, nung nakita ko, ang laki ng bukol. Sige, daling ko sa ospital. Eh, sige ho, dito ho sa clinic. David, nasa si Michael? Kamusta siya? Ini-examine pa ng doktor. Doc, kumusta po si Michael? Medyo malaki nga ang bukol ng bata sa ulo. Pero pinapa-ice pa ko na siya sa nurse. And I wouldn't recommend lang any scan at this early. Siguro, paabutin muna natin for a week. And then, dagdagan lang natin yung ice packs and then i-monitor natin yung mga pagkahilo niya at pagsusuka. And then the good thing, it showed na yung kanyang healing process is maganda. So medyo kailangan pa natin siyang check up and bigla niyang pagkahilo at pagsusuka. Meron po bang mga bawal kainin, bawal gawin, o di kaya gamot ho para mas mabilis hong gumaling yung sugat? Don't worry, it's going to be fine. Huwag masyado mag-aalala, Mami. You can go and see him now. Sige, okay. Salamat, Doc. Excuse me.
David, silipin ko lang. Sige. Michael? Hello, attorney. Is it possible na mapabilisan yung approval ng citizenship ng anak kong si Michael? I already checked with the embassy. May mga sinusunod silang proseso doon. We cannot dictate upon them. Ang huling sinabi is for you to wait. In a few days ay may tawag or email na sa inyo from Immigration and Checkpoints Authority. Okay, attorney. Thank you. Okay. Kai, Gia, I believe that you should know. Malapit nang lumabas yung approval ng citizenship ni Michael. Ano? Ang bilis naman. It's easier for Michael kasi Singaporean citizen si David. I suggest na agapan ninyo kung ayaw niyo mawala ng tuluyan si Michael. Sa pagkakaalam ko, pag nasa Singapore na si Michael, mahihirapan na kayong kunin siya. Salamat, Tita Helen. Hindi. Hindi ako papayag. Dito lang si Michael. Sa akin. Sa atin. Alright. Good morning, Papa. Morning. Excuse me po. Ma'am Benya, may sulat po kayo. Paki-receive lang daw po dito. Thank you. Okay po. Bakit na ba yan? Gawain ng magaling mong anak. Petition for the declaration of nullification of adoption. Kasi talaga ng ulo nun ah. I'm not gonna let her take away my son. Tia, pumunta ka dito. Kailangan natin mag-usap. Ito na nga bang sinasabi ko, Gia eh. Tumawag ang papa mo. Galit na galit. Ma, ginawa ko to para sa anak ko. Alam ko, anak, at naiintindihan ko, pero... Ma, nasa tama tayo. At pinaglalaban natin kung ano yung totoo. Ano ba kinakatakot mo? Gia, ang papa mo. Hindi porke totoo, tama na. Naiisip mo man lang ba si Michael? Magugulo yung buhay ng bata. Alam ko, pero kapag hindi ko ginawa to, ilalayo nila sa akin ang anak ko. Sa Singapore. Alam ko. At alam ko kahit ano ang piliin mo, may mga taong masasaktan. Ayoko lang na dumating ang araw, anak, na dahil sa paglaban mo ng kung ano yung dapat para sa'yo, sa huli, lahat ng mahalaga sa'yo mawala. Minsan ang nawala sa akin ang anak ko. At hindi na ako papayag na mangyari ulit sa akin yun. For sure, alam mo na yung ginawa ni Gia. Yan, natanggap ko yung kopya ng petition papers para mapawalang visa yung adoption papers ni Michael. Nakalimutan mo na ba? Tayo yung adoptive parents ni Michael. So pagtutulungan ninyo ako ni Gia, ganon. Hindi yan ang pinunta ko dito. Si Michael ang pinunta ko. Hindi na kasi pwede yung para akong tanga na naghahabol sa sarili kong anak. Okay, so your point is? 2 weeks. Hati tayo sa panahon kay Michael. Yun ay paglalaban ko yung karapatan kong yun. If hindi ka nag-agree, aside from the annulment, magdedemanda ako ng sole custody kay Michael. How dare you? Sumabay ka pa talaga sa Gia na yan, ha? Hindi, na-compromise lang.
para hindi patong-patong yung haharapin mong demanda. Anak ko din si Michael. Yes, inirespeto ko yun na naging ina ka sa kanya. Kaya nga kalahati lang na panahon ang hinihingi ko sa'yo. Kalahati? Ayoko. Sige, ituloy mo yung demanda mo. Manakot ka pa. Pagalingan na lang tayo ng abogado. Alam mo, Dana, punong-puno na ako sa'yo. Hindi ka marunong makinig. Pag hindi ka nakapag-compromise, sasabihin ko kay Michael na ampon lang siya at hindi ikaw yung tunay na ina. Really? Kahit anong mangyari, Dana, dugot laman ko si Michael. Walang mawawala sa akin. Sa'yo malaki. Let me see you do it. Really? Yeah. Kaya mo? Michael! Michael! David, shut up! Shut up! Baka marinig ka. Sasabihin ko talaga. Michael! Sige, 2 weeks. I'm giving you 2 weeks. Now get out. Guard! Guard! Get out! Boss, kamusta ho? May result na ho ba? Galing na ba kayo ng bangko? Wala pa. Boss, nakasanbi na yung 200,000. Sabihan niyo lang ako. Ako mismo magdadala ng bayad. Boss, kung gusto niyo pataasan, gagawa po ako ng paraan. Kailangan ko lang ho yan, boss. Huwag mo akong kulitin. At pag nainis ako sa'yo, palayasin kita dito. Patay gutom at tambay ka. Sinuway mo ako. Talagang hindi ka na nakikinig sa akin. Paano kung makarating sa korte ito? Paano na ang pamilya natin? Paano na kami ng anak ko, Papa? Malapit na silang umalis. Sa tingin mo ba, papayagan kong mangyari yun? Kung naghintay ka lang, gagawan ko ng paraan yun. We can settle this on our own. Kilala natin si Ate Dana. Hindi siya magpapatalo, lalo na sa akin. What is this? A competition? This is not a competition. This is about Michael. Isipin niyo naman yung bata. Alam ko. Pero wala ako ibang magagawa kundi ang lumaban. Buong buhay ko, lahat ng tao pinapamukha sa akin na wala akong karapatan. Na lagi na lang ako nakikihati, lalo na kay Ate Dana. Pati sa taong minahal ko, Papa. Pati ngayon, pati ba naman ito? Sa anak ko? Sa kaisa-isang bagay na matatawag kong sa akin? Chia? Papa, sorry. Sorry kung sumamama ng loob niyo dahil hindi ako susunod sa inyo. Pero kahit kailan, hindi ko pagsisisihan ang pagiging ina sa anak ko. Pasensya na pero magkita-kita tayo lahat sa korte. Hello, Summer. Huwag na kayong pumunta dito ni Abby. Pag nakita kayo ni Dana sa opisina, baka pag-initan pa kayo. Ipagdasal niyo na lang kami. Malaking bagay na yun. Oo, sige. Tatawagan kita. Basta huwag ka nang susunod, ha? O, sige. Salamat. Ay. Hello, Sir Richie? Oo, tuloy ang hearing ngayon. Salamat ho, tumawag kayo. Salamat sa suporta. Sige ho, babalitaan ko po kayo. Good morning. Good morning, attorney. Halika na, pasok na tayo. Sige ho. Dito na lang tayo. Ay, anak. Where's David?
Is he coming? Hindi ko pa nga nakakausap eh. Gia, darating kaya ang ama mo? Pustahan. Hindi. Kung darating siya, sino kayang susuportahan? Malamang si Dana. Ma, galit ang papa sa ginawa ko. Gia, galit siya sa demandahan. Pero wala siyang sinabing dapat mapunta kay Dana ang bata. Gia, may kailangan akong sabihin sa'yo. Inuupo na ako. This court is now in session. Judge Andesa presiding. All rise. You may take a seat. Is the attorney for the petitioner ready? Ready, Your Honor. Call the petitioner forward. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth? I do. Sa Singapore ako nagtatrabaho noon nung nalaman kong buntis ako. Kasabay noon lumabas ang resulta na may breast cancer ako. Mahirap, mahal at delikado ang pagpapagamot. Pero tinuloy ko pa rin dahil kinakailangan mabuhay ng anak ko. Here are copies of their old passports, Your Honor. Pagpapatunay na nasa Singapore sila noon habang buntis si Miss Gia Wong. Paubos na ang pera namin noon sa Singapore. Kaya nagdesisyon kami na bumalik na kami dito sa Pilipinas. Sa Cebu. Sa Cebu ako nanganak. Premature. Kasama daw sa nasunog ang anak ko dun sa ospital. At yun ang pinaniwalaan ko sa mahabang panahon. Hanggang sa nakatanggap ako ng text message nitong huli. Presented as Annex B, Your Honor. Continue. Isa lang ang bata sa loob ng pamilya namin. At yun ang pamangkin ko na si Michael Chow. Nakaedad ng anak ko na pinaniwalaan ko na matagal nang namatay. Kaya nagdesisyon si Papa na ipa-DNA test kami. At ano ang resulta? Ikaw ba ang ina sa unang DNA test? Hindi. Hindi daw po. At hanggang ngayon, hindi pa rin nila maipaliwanag ang insidenteng yun. Kaya nagpa-DNA test ulit kami. And this time, 99.99% na anak ko ang kinikilala kong pamangkin ko. This court orders another DNA test between Gia Wong and the child from an accredited testing center of this court. Present the said DNA result next hearing. Yes, Your Honor. Nung una, hindi mo anak ang bata. Nung pangalawa, anak mo na. Matanong nga kita, Miss Gia Wong, kung bakit ka nagdesisyong magpa-test ulit. Nagpa-DNA test kasi si Michael. At ang nakabuntis sa akin, nakumpirmadong siya nga ang ama. Maaari mo bang sabihin sa hukumang ito ang pangalan ng nakabuntis sa'yo? David Chow. Ang pangalan ng kapatid mo ay Dana Wong Chow, na legal na asawa ni David Chow. That makes David your brother-in-law.
Sa madaling salita, nagkaroon ka ng relasyon sa sarili mong brother. Wala kaming relasyon. Hindi nga kami nagsama sa iisang bahay. Wala kayong relasyon and yet, nabuntis ka. No further question about the morality of Miss Gia Wang, Your Honor. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth? I do. Mrs. Chow, maaari mo bang sabihin sa hukuman nito kung bakit ka nagdesisyong mag-ampon? Because I can never bear a child again. Pagkatapos na aksidente ko, nakuma ako ng matagal. Tapos pagising ko sa kuma ko, nalaman ko na napatayan ako ng dinadala. I got depressed. And so my parents suggested that we adopt a baby. Pumunta kami sa orphanage para malaman how to go about it. Tapos, nagulat kami. Pag uwi namin nung araw na yun, meron kaming nakitang baby na iniwan dun sa labas ng bahay namin. And of course, we reported that incident sa authorities right away. Ginawa namin lahat para ma-adopt yung baby. So, lahat ng proseso ginawa namin. Kompleto kami. Inintay nga namin na baka mamaya may maghanap na nanay or kaanak ng bata, pero wala eh. Walang naghanap, walang naghabol. I really wanted to make sure. I wanted to make sure that that kid is lawfully mine. Lawfully ours. Sa amin ng asawa ko na si David Chow. And then eventually, na-adopt namin yung baby legally. And that kid is Michael. Mrs. Chow, ilang taon mong inalagaan at pinalaki si Michael? Ang tagal. 8 years din yun. Tinuring ko siyang parang tunay kong anak eh. Wala nga kaming plano na sabihin sa kanya na ampon lang siya eh. At hanggang ngayon, sa isip tsaka sa puso ko, anak ko pa rin siya. Mula nung dumating sa poder ninyo ang bata, may knowledge ka ba na ang bata ay anak ng iyong asawa at iyong kapatid? Wala. I had no idea. Kahit sila, walang idea. Kailan mo lang nalaman ang totoo? Nalaman ko yung totoo. Nung nakita ko si Gia, ang sarili kong kapatid at saka si David magkasama. I remember this was a month ago. Nakita ko sila sa isang park. And then, I saw Gia holding this envelope. I think DNA test yun. Yun yung paternity test, paternity test ni David with Michael. Do you suppose na noong araw lang din na yun nila nakumpirma na anak nila ang bata? You are under oath, Mrs. Chow. Si David, oo. Because he was more emotional. Si Gia, she was nonchalant. As if she was sure na anak niya talaga yung bata. So malinaw, walang connivance o pagtatakip on their end tungkol sa batang si Michael Chow. Walang panloloko on their part. Meron. When I was in a coma, my sister Gia and David Chow had an affair until nabuntis siya. Clearly,
May panlolokong nangyari. That was not my line of question. But it's worth reiterating. May panlolokong nangyari. Niloko ako ni Gia. Niloloko ka, Gia, ever since. Pareha sila. Nung uncle niya na si Harry Estrella, magkasabat silang dalawa. Niloko din ako ni Harry Estrella. We managed to discredit Gia Wong. Ang moral values niya, integridad, lahat naman siya hanap. Ngayong Biyernes. Questionable yung pagkatao ko. Base sa pinalabas ng kalaban, si Tito Harry lang ang sagot. Kailangan natin siya mahanap sa lalong madaling panahon. Kayo lang may motibo at intensyon para bigyan ang unang result. Kung wala kayong ebidensya, malinis ako. Hanggang kailan mo kayang makonsensya ang lahat ng ito? Love Thy Woman.